Hindi ka pa tapos? Ako, introduction lang po yun. Ay, lalong magaling. Ay, ang gusto ko'y tumatalon sa tubig. Pero bago ko po ipakita yung aking natatagong talento, pwede po ba akong magpa-picture sa kasama ng pogi? Wow! Oh, pasok, pasok. Okay, sige na. Kayo na lang kayo. Huwag na kuya. Ano ko yung Ems na, oy. Ems may tip. Tutoy, halika, halika. Para mag-tropa lang yun. Ano na lang po, picture? Ano? Wow, picture. Gandaan niyo po. 1, 2, 3. Ikaw nga ba si Mr.? Ikaw nga ba lang? May wine sa loob. Wala, nag-video na siya. agawan ng chocolate. Ay, agawan ng chocolate. Uy, wala akong naagaw. Akin na isa. Binigay ko sa kanya yung ano. Anong dalawa? Ayun. Binigay ko sa kanya. Yung pamangkin mo, bigyan mo. Sige, agawan lang kayo dyan. Patikin nga yan, patikin. Madalak daw. Madalak. May alak? Kahit pa kung may... Wala. Welcome to Thailand. Char. Welcome to Thailand. Wow, ang ganda. Bati nila, parang ay, ganda. Wow, doon. Ano eh, sabi ni mama. Dami ng pakantin eh. May puting Buddha pa sila dito. Ano ba dito, puro Buddha? Hey guys! Welcome to Thailand! Charot! Kala na sa Thailand. so sorry ka. Kuya, pakipatay yung news. Hey guys! Welcome back to my channel. So today is another day of vlogging. So nandito tayo ngayon sa Thailand Fields. Ayan, dito sa Calauan. Ilan po sila? 7 po. Bilhan yung ballpen. Oo. Anong pulis niyo? Thailand Verde? Ayan po. Kabila po ako, sir. 7 po sila. Managers ng buhay ko, makik-update ko ng table, good for 7. 7. Kasi W. Sige po. Ano ba ito po? Ano ba ito? Pagdala ko ka kayo ng badyaw. Oo nga.
oras kayo nagko-close dito? 8. Ah. Okay. Asan na sila? Ilan po kayo, sir? So, ayun guys, nandito tayo ngayon sa Calauan Laguna, dito sa tinatawag nilang Thailand Feels dito sa Laguna guys. So, ito yung kanilang menu. Ang in-expect ko guys, yung menu nila dito is parang sa Thailand din. So, pero Filipino foods yung kanilang menu dito guys. Ayan. So, ayan guys. So, habang andito tayo, ay maglibot-libot muna tayo dito guys. So ikutin muna natin ang Thailand Feels dito sa Calauan Laguna. Ayan guys, montage muna tayo. So we are here in Calauan Laguna, Thailand Feels. Kaya tayo dun sa Buddha. Padilim na. Padilim na guys. And ito. Asan kaya sila? Lucy? Ayan, nasa taas na. So picture tayo sa taas. Dito tayo ngayon sa Thailand. Charot. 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 Nasaan sila yun? Naghihintay. Bumabatan ako sa kalagayan. Ang gala, ay ang ganda. Hoy, ng mga kulay. anak, maglagay kayo ng ano. Meron akong tissue sa likod. Oh, so anong masasabi mo dito sa Thailand? Sir, ano masasabi mo dito sa Thailand? Ingit ka? Let's go. Mas babos. Baba. See you. See you Thailand. When will I see you again? Nene, ano yun na? Ayan, kakain na kami guys. Kasi nagutom na kami kaka-picture. Hi. Dito tayo sa loob ng itlog. Gusto mo? Ayaw. Ay, sige, sige. Dito. Ay, gabi na. Ito. Babayaran na ba ka? Hindi pa ho. Wala na pati kami. Baka ako sa mga Pati- ang aming senior citizen card. Kunin ko na po yung senior po. Papagawa ko na po kasi yan. Ganun. Para mabili. Opo. Ang dami naman yan. Ano yun? Sisig. Sisi. Bicol Express po. Bicol Express yun. Lahat yun? Oo. Huwag may iwawalan ako yung Ito, ganda ko dyan. yung pong... ang bata si Ma'am Din eh. Yan hindi ko paalaga yata sila. Huwag mo nang alalahanin yung alaalaga mo palagi. Alagaan mo yung puto. Alas? Yung puto. Nakabangka. Oh, ito na yung bangka. Ano ba yung bangka? Luto na yan, kuya. Hindi pa. Lulutuin pa natin. Kaya na sila. Kasi parang... Oo. Bakla, baka ma... Ano natin mga kutsara? Ma. Aba yan eh. Tuma. Tuma. Ay, Wally boy! Abay, wala tayong tissue ano. Nainantay na ako. Yun na yung bakit? Ayan guys. Lafang. Doon pahingi kami ng tissue ha. Pakishow yun. Ako. Wala. Charot. Ano nga isang... Hindi ako, ganito ka lang kayo. Ayun pa yung siksik. Ikaw. Sis. Kasi yun, tatahat kita. Bulalong-bulalo. Ang astig nung ano, lagayan ng
tawag doon? Ito. Sisig. Hindi, ano tong sisig. Bicol Express. Bangka. Yung lagayan ng sisig. Tawa ng 20 o 50? Hindi ginagawa mo. Tama nga ito. Oh, nauna kang tumigil. Ay, mali. Kids, tuma. Hindi ka pa tapos? Aba, introduction lang po yun. Ay, lalong magaling. Tapin mo na. Ay, ang gusto ko'y tumatalon sa tubig. Ay, bakit na maganda kami po, ma'am, sir? Sa totoo po niya, kaya po ako naparito. Ay, nais ko po kayong pakitaan ng aking natatagong talento. Ano yun? Hey, po? Anong talento mo? Ay! Burles King o Burles Queen? Surprise po! Surprise! Surprise! Kailangan na surprise po kayo na. Pero bago ko po ipakita yung aking natatagong talento, pwede po ba akong magpa-picture sa kasama niyong pogi? Wow! Pasok! Pogi, sige na. Ay, sir! Ay, dalawa na! Kaya na lang kayo. Bawa niyo po muna! Huwag na kuya. Yung camera mo, bawa ka muna kay tatay! Pogi! Kasi first time ko lang pong makakita ng pogi. Wow! Kaya po gusto mo. Mabibili ka? Ay. Bakit dala po dito? Ano ko yung Ems na, oy! Ems may tip. Bakit? Dali. Tutoy, halika. Para mag-tropa lang lang. Sige na. Ano na po kayo masasayawin? Ano na lang po, picture? Ano? Wow, picture. Gandahan niyo po. 1, 2, 3. Ikaw nga ba si Mr.? Ikaw nga ba love? Ikaw nga ba ay sister? Alright, ipapakita ko na po yung aking natatagong talento. Sana po ay magustuhan. Sana po ay magustuhan niyo po ito. Dahil pag hindi niyo po nagustuhan, tsaka po ako tatalon doon. Okay, music! May swimming trunk ka baga? Palakpakan. Hindi na yan pwedeng ikayog. Anyway, bago po ako umalis, okay lang po ba magkaroon tayo ng group picture? Wow, group picture na naman. Ano po pangalan niyo, sir? Roger. Oh, tama! Okay na, dahil nag-request po si ma'am! Dahil nag-request ka, kasabay kitang sasayaw! O sige, ako na lang! Dahil na bagets pa po kayo, sasayaw po kayo! TikTok! Ayan. Pakikwenta na lang po, sir, ha? Kwentahin niyo po! Zero patatero. Additional po kasi ito eh! Ako yung request! Ay! Music! Caraca, você tá pra dançar comigo? Bora, bora! Você é pra frente, pra frente. 1, 2, 3, pula. Vem que tomba, tomba. Tomba, Lights, camera, action. Bago po ako umalis, inuulit ko po, okay lang po ba magkaroon tayo ng group picture?
Uy, ayusin mong mag-vlog. Sige. I-vlog kita. Mag-vlog. Sige, Nandito good. kami guys! Nandito tayo ngayon sa isdaan at kasama ko ang nag-iisa at walang katulad, napaka-pogi! Si Sir Roland! Agnos! Mali ka ng una yung sinabi! Ayan nga po pala ang aming kasama! Ayan po ang aming mami, madam at madam! Huwag niyo po siyang kalimutan i-subscribe sa kanyang YouTube channel! Roland Agnos! Ayun, Agnos! Kaya talaga magpapatuloy niya! Ako yung magsasabi ng Ag! Ayun! Isa pa nga po! Agnos! Nakakauto na ano! Sabay! Agnos! Agnos pala tayo! Kaya sabihin niyo naman po para maiba! Ang sabihin niyo po, win! Win! Oh, win! Ag! Kasi kanina talo eh, los! Ag! Win! Ayan, maraming salamat po! Okay, mag-usapan niyo na po yung ating ano. Vlog, dapat mas malaki. Malakas kumita to! Saluhin niyo po! Ikaw na nga magbigay. Kids, tuma. Tuma, kids. Atinik ka. Kulang pa na 10! Hindi kasi po ang minimum 150! Kulang na 10! Pero dahil vlogger po siya, huwag niyo na pong dagdagan, malaki na! Magkano to? 50 ako, may sukli ka po! Hindi ko lang! Pero mabiro ba? Bukuri mo talaga! Sabi mo kasi 10 lang. Tapos ko na! Ay, thank you po! Maraming Salamat. maraming salamat po! Ingat po kayo sa inyong mag-uwi! God bless at mabuhay! Thank you, ang babait ninyo. Thank you very much. So yun guys, tapos na kaming nag-dinner dito sa Palaisdaan Floating Restaurant. With Mama, the bread, and si Kuya. So ubos. Kasi sinarod namin guys. So hindi na ubos. Kasi kung meron, So yan guys, uwi na kami. So see you in Quezon. Char. patawa tayo ng bonggang-bongga. Oo nga. Gabi na guys. Ayun yung puting boda. Di na kami nakapunta. Ayun guys, so kung bago ka pa lang sa aking channel, please don't forget to click like, shares, and subscribe. Pakisampal lang po lang button at hilahin na ang notification bell para lagi kang updated sa aking mga bagong video. So, see you on my next video guys. So, we're here now outside. Uwi na kami guys, ayan. So, nag-dinner lang kami dito sa Palaisdaan Floating Restaurant. From Manila to Sariaya to Calauan. Bumalik kami. Diba? Perfect. Tapos bukas, pa Maynila ulit. So,